Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Mga kapatid, meron tayong kasama dito si Ryan, no? Ohayo guys. Ohayo gozaimasu. Ito si Ryan kasi malamig dito mga guys, mga ka-traveler. Ano ba pwede i-advise natin? Usapan natin yung advice na yung mga taong ano yung international tapos napaso na ba? Napaso na yung mga lisensya nila. Yun. Sasakyan. Iba kasi ang Anong ma-advise mo sa kanila? Iba kasi ang ano dito yung tawag doon, rules nila. Rules nila, oh. Ang rules nila kailangan tuparin mo. Pag malapit na mapaso yung license mo, kailangan i-renew mo na agad. Kasi may penalty ka. Oo. Magkano penalty mo, Ryan? Yung example lang. Hindi ganun kadali yung penalty. Dahil maaari kang makulong sa lisensya lang. Oo, tama. Ang penalty lang naman namin is 30 lapad. Yung sa akin, 20. Oo, 30 lapad lang yun. Pag kinonvert mo sa Pilipinas, nasa 100, example, 150 kung 5,000. Ganun lang ha? Tawag lang ha? Na-checkpoint lang ako nun. Checkpoint lang ha? Yung sa akin, ano kasi, yung parang ganun din. Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo lang gagamitin yung mga sasakyan nyo kung pagkapaso na yung lisensya. Tama. Kaya nagtsatsaga kami ngayon, bisikleta. Tama. Diba? So, ang kinakailangan ngayon, Ryan, yung mga kababayan natin dito sa Japan na pagpaso na yung lisensya international, hindi na. Hindi na. Kasi hindi na rin naman nila inaanong international dito eh. Kailangan mag-aral ka talaga. Magkano yung aral nila dito? Ang aral rin nila nasa 25 lapad na rin. 100 plus din, no? Oo. 120 plus, 125, mga 115,000. Ganon kamahal kumuha ng lisensya dito. Tapos, kaya yung ibang Pilipino, nakipagbakbaka ng illegal talaga. Tama. Pero mali. So ilang weeks yung matapos yung pag-aaral mo na depende yun. Kung araw-araw ka papasok, abutin ka lang ng 1 month, gano'n. 2 months. Pag araw-araw ka pumasok. Pag araw-araw, no? So, schedule naman kasi yun. So yung exam nila, 1 to 100? 1 to 100? Ang final. Ang final? Parang Pilipinas rin, kaya lang. Ang pasa nila, ang pasa? Hanggang 95? 95? Oo, 95 yung... 90. 90, no? Sa 100, kinakailangan, mapasa ka ng 90. 90. Pag 89 ka, talo ka. So useless. Balik ka ulit. So kinakailangan talaga yung mga pasok na yung lisensya, kinakailangan i-renew, no? Oo, mag-renew na kayo. Para advice lang. So dito, walang tawad no na, pasensya ka na kasi. Dito kasi hindi nyo pwedeng suhulan ng mga polis. Tama. Hindi pwedeng sasabihin nyo, punta tayo kay Kap. Tama. Tama mga ka-travelers, kasi dito mga travelers winter time ba? Oo. Malamig kasi si Ryan eh. Kasi nag-bike lang Ryan na bike, no? Ang lamig eh. Ang lamig kasi. So mga ka-travelers, ito yung mga advice ni Ryan na kinakailangan kung paso na yung mga lisensya international or license, kinakailangan na mag-renew na, no? Oo. Pinaka-the best, mag-aral kayo ng Japanese license. Tama. So, yun lang ang advice mo. Oo. Para hindi sila makamulta, no? Ng malaki-laki kasi malaki na yun ng 100 plus. Malaki yun. Yung multa, yung penalty. Nagulat nga ako, kala ko isang lapad lang. Oo. 5,000 lang, sa isang lapad, sa ganon. So, 100 plus pala. Oo. So, mga ka-travelers, maraming salamat, no? Marami din tayong nakukunan kay Ryan, no? Ingat guys. Ingat guys. Salamat. God bless. God bless. Ito yung parto ko mga guys, no? Yung
sa rules sa Japan, yung nahuli ako ba. Yun ang kasama ko na nahuli, si Ryan. Kaso lang nakatakip yung mukha niya kasi nagbike siya malayo yung ano niya siguro almost mga basta malayo rin. 40 minutes or 30 minutes siguro kung magdandahan siya magbike. Yun ang part 2 ko na nahuli kami sa sa police. Yung sa kanya mga yung checkpoint. So iba-iba kasi dito may mga penalty mga ka-travelers. So yun lang ka-travelers no. Salamat.